Tonight on the R.Y.T Show on Record. Ang daming mga perspective sa history ng Pilipinas na polluted, slanted by the colonial masters natin. Kailangan i-rewrite ang totoong history ng Pilipinas. Sabi ni Karl Marx noon, religion is the opium of the masses. Ako, believe ko Social media. social media is the new opium of the masses. Everywhere you go, tayo lahat biktima din yan. Do you think it is it's merely a political issue or a cultural issue? I think it's a cultural and systemic issue. Bakit ko sinabi systemic? Marami tayong mga politika, always they mount this anti-corruption, mga attitude, mga promises, di ba? Pero wala akong nakikitang totoong reforma na systemic. We have many bright, talented, but selfish politicians. Many of the most brilliant politicians in Asia are our leaders, pero hindi sila totoong nationalistic. Ang nakakatawa sa Pilipinas, paulit-ulit yung mga pangalan. Paulit-ulit din ng mga kapalpakan sa politika. Alam mo bakit, JV, ang theory ko? Because we don't study history in the Philippines seriously. Hindi natin chronicle, hindi natin ina-acknowledge yung kapalpakan. Welcome to the R.Y.T Show on Record, Mr. Wilson Lee Flores. Welcome to the R.Y.T Show on Record. Welcome back, Sir Yes. Wilson. Yes. Thank you very much. Again. Pang-ilang episode na natin to. Yes, magaling ka. Uy, maraming nanonood Oo. Ang daming nanonood, tuwang-tuwa sa'yo. At syempre, Dami. thank you rin sa'yo. Thank you, kasi thank you. ang daming mga insights, ang daming mong mga Thank you, thank information na ibinabahagi. Sabi nga ng mga komento ng ating mga kabayan, ikaw sa mga marami silang natutunan. Thank you. No? Magaling ka magtanong kasi ng questions. Ay, thank you rin po, sir. Kung di ka Thank you. nagtanong mga interesting question, di ko yan. Dahil tulad po ng mga kababayan natin, Yes. isa rin po akong interesado sa kasaysayan at kultura Yes. ng Pilipinas, lalo na ho sa perspektiba ng Filipino-Chinese. No? Kasi maraming hindi nakakaalam about the Yes. Filipino-Chinese. But this time, sir, we're not gonna talk about the Filipino-Chinese. But About let's the talk Philippines. about the Philippine history. Yes. and Kasi politics. recently, if you remember, no, ilang Yes. araw o ilang linggo na nakalipas, naging topic o naging mainit sa mga balita sa Yes. ating ang current events natin, di ba? Politika. No? Yes. Pinag-uusapan yung mga power struggle, agawan sa Yes. sa Power. pwesto, sa Pwesto. liderato na alam naman natin, no, na ito po ay malaki ang epekto hindi lamang po sa mundo ng politika kundi po sa larangan din po ng ekonomiya Sobrang masama. at sa image natin, Yes. no? So ayoko sanang pag-usapan yung political aspect, but let's Yes. talk about The the impact. history of Yes, the rivalries, the Yes. history of power struggles in the Yes, Philippines, no? Okay, let's start first, sir, doon Yes. sa usapin ng agawan. Yes. In your experience as Yes. a history buff Yes. or History enthusiast talaga. enthusiast, no? Oo. Ano yung rivalry or power struggle na naitala sa kasaysayan natin na tingin mo shape Yes. our history also? Magaling ka, JB. Alam mo, nakakalungkot sa politika natin sa Pilipinas. We have some of the most talented people sa buong Asia. Mga politiko natin, matatalino, some of the best educated in the world. Mga Harvard, Wharton, mga ganyan, Stanford. Bakit tayo namumblema sa ekonomiya? Sa tingin ko, yung non-stop political rivalry na toxic. Okay lang yung rivalry in a very more civilized and tawag doon, yung democratic rivalry, okay yan sa election. Yeah. Pero ang nangyayari, ang very sad, since panahon pa ako, the earliest na maalala ko sa history na inaaral natin, si Bonifacio Aguinaldo, the first the first rivalry. yes, and the first republic.
in the First Republic, hindi pa Bonifacio pinapanganak. Yes. versus Aguinaldo. Hindi pa pinapanganak ha. Nasa tiyan pa yung baby. Palabas pa lang kasi June 12, 1898 naging real republic tayo. Pinoclaim na. Before that, before the birth pa, nagpatayan pa. Hindi lang rivalry pa, nag-end up with bloodshed pa. Violence. I think that was the first presidential election in the Philippines. Yan ang the first election, yung Tejeros Convention sa Cavite, na may isang leader ng revolutionary movement na sikat, si Andres Bonifacio. Tapos, napunta siya sa probinsya ni Aguinaldo. Doon ginawa yung election na absent si Aguinaldo. Ang galing eh. Alam mo, nag-imagine nga ako, baka talagang sinadya ni Aguinaldo. Sorry, di ko maalala exact details. Wala siya, pero siya ang nanalo kasi home turf niya eh. I think nakamali si Bonifacio. I think tactically, strategically, nakamali siya. Hometown niya yun eh, puro tao ni Aguinaldo. Pero dinaya daw siya or galit siya. Basta hindi lang dayaan ang accusation on both sides. Ang tragic about it, the way it was done, yung rivalry, naging personalan. Di ba may tinatawag tayong salita na trabaho lang yan, hindi personalan. Yung parang away politika, away lang tayo sa politika. After the election, dapat magkaibigan na. Yeah. Pero ito, napunta sa patayan pa. So ako, feeling ko, that is one part of Philippine politics na dapat natin sana baguhin. There are many provinces in the Philippines, JB. Naririnig ko sa parts of Bicol, Sulu, some parts of Ilocos Norte. Lolo ni President Bongbong Marcos, nung natalo pagka-congressman, may congressman nang insulto sa kanya. Nagdala pa ng kabaon daw. Based sa readings ko of history, natalo si Mariano Marcos. Ang kasama niya sa election, si Gregorio Aglipay, the first socialist candidate for president of the Philippines na matino, magaling nationalist, tinalo by Manuel Quezon. So, itong si Aglipay natalo as president, yung congressman niya natalo si Mariano Marcos. Nabasa ko ininsulto pa. Natalo na, ininsulto pa. Yung kabaon daw, pinarade daw sa Ilocos. Then, the following morning, binaril, di ba? Nalundasan case, inaccuse si Ferdinand Marcos. So, ang daming kwento. Yung case na nagpakulong Nagpakulong sa batang Ferdinand Marcos na bar top notcher pa. Brilliant bar top notcher. Magaling na sharpshooter yata sa UP. Magaling inaccuse siya as the assassin or murderer. Pero pinalaya kasi sa sobrang brilliance niya or nabasa ko na si Jose P. Laurel, the Chief Justice, pinalaya siya kasi parang naawa sa kanya na bilib sobra sa kay Ferdinand Marcos. Si Jose Laurel nung bata may kanyang kaso din eh. About babae naman, away babae yata, nagparilan, may napatay. Jose P. Laurel, the former president. Yes, before he became the Japanese collaborator president. Bago siya naging president ng Japanese time, he was Chief Justice of the Supreme Court. Sa alam ko, he was in that tapos history of killing, history of vicious, toxic politics sa Pilipinas, ang haba. So, drenched with blood, Philippine politics. Yan ang malala. Malala. Alam mo, like nangyayari ngayon, napaka masalimuot, malungkot. Itong nangyayari sa Pilipinas ngayon, we have one of the best economists dapat in terms of potential. We have one of the wealthiest areas in the world. Natural resources, mas mayaman tayo sa iba. Tourism, walang sinabi ang Cambodia, Vietnam, pero tinatalo tayo sa tourism because of our very bad image because of politics. Corrupt politics, quarrelsome politics, puro away na lang. Ang layo pa election, puro away politika na sa headline. So yun ang malungkot about rivalry. Pero pwedeng maging maganda eh. Alam mo, JB, mahilig ako sa history. Ang history ng China, history ng Greece, ganyan eh. Puro away-away naman eh. Bakit naging maganda? Ang China, before siya naging unified empire na isang unified country na malaking-malaki, maraming kingdom, parang Europe yan eh. Maraming maliliit na kingdom, away ng away, gera ng gera. Kaya sa Chinese history, na sikat sa buong East Asia history, pati Japan,
pati Vietnam, Korea, believe lahat sa tinatawag na Three Kingdoms. Yung Three Kingdoms novel, The Romance of the Three Kingdoms, may panahon ng kasaysayan ng China na puro gera ng gera, away ng away yung mga kingdom. 3 kingdom ang nahuli, naging malalakas talaga. Yung drama, yung away-away. Pero eventually, bakit sila nasalba? Bakit sila naging magaling? You have to have good, strong leader. Hindi lang good dapat kailangan may good, mautak, and malakas ang loob na leader. Kung magaling ka lang, santo ka, kakainin ka buhay you will be eaten up alive in Philippine politics. Mamamatay ka. Sir, nabanggit mo sa First Republic, we have Bonifacio versus Aguinaldo. There's also Aguinaldo versus General Luna. Yes, yun pa. Remember? Unresolved These 2 cases nasa history ng Philippine yung controversies na walang justice daw sabi nila. Yeah. How about sa time ng Commonwealth? What do you think? Commonwealth Yung era, pinaka-defining rivalry. I think sa Commonwealth era noon, may rivalry noon Manuel Quezon against Osmeña. In fairness kay Sergio Osmeña, based sa research ko, si Sergio Osmeña was a very good gentleman. Si Manuel Quezon was a very astute politician. When you say astute, Talagang parang Ferdinand Marcos, shrewd, parang clever. yes, parang Duterte, parang Ferdinand Marcos. Wala to moral judgment, hindi to about good and bad. Yeah. Good in the sense of tactician. Good in terms of magaling talunin yung kalaban. Yun talagang magaling out-maneuver the rivals. Magaling sa media, magaling makipaghalubilo sa negosyante, magaling makipag-away sa Amerikano, minsan sip-sip sa Amerikano. Ang galing talaga na politiko. Strategies na may minsan controversial din ng ethics. Yes. Kung claim ng ibang tao, yun ang minsan, hindi naman perfect siya. In fairness kay Manuel Quezon, he was a very effective, successful politician na outmaneuver niya yung nauna sa kanyang sikat si Sergio Osmeña. 1907. So, Osmeña was older. Classmates sila sa Letran. Same age atay. Kung di ako nakakamali, based sa history readings ko, si Sergio Osmeña ng Cebu, si Manuel L. Quezon, yung tycoon na Vicente Madrigal na naging senador. And the grandfather of Jambi Madrigal. Yes. And yung may-ari ng Alabang? Yes, eventually naging may-ari ng Alabang. Alabang Town Center. Yes, Town Center. And isa pa, classmate nila sa Letran, alam ko Francisco Ortigas, the old man. Yun nagkaroon ng maraming lupa dito sa Ortigas. Hanggang Pasig, hanggang dito sa Pasig, Quezon City. Lahat yan mga magkaklase. Sa alam ko. Tapos, ang unang sumikat si Sergio Osmeña. Siya ang the first Filipino politician nung first Philippine Assembly. Okay. 1907. Now, how about post-war? Post-World War, which rivalry ang pinakatingin mo ay nag-highlight? Ang nakita ko talaga, Marcos Aquino hanggang ngayon. Well, Marcos Aquino. Naging sobrang grabe ang rivalry. Marcos Aquino. 20 plus years si Marcos in power, pero always in the shadows, andyan opposition si Ninoy Aquino hanggang napunta sa Amerika. Bumalik, namatay, talagang nakagulo-gulo ang politics ng Pilipinas. Tapos naging presidente, dalawa. Very amazing Dalawang Marcos naging presidente, dalawang Aquino naging presidente. Tapos isa pang dalawang Aquino. Okay, parang hindi pa hinto-hinto na rivalry na minsan di mo alam kung magkaaway ba o magpinsan o nagligawan pa, may kwento pa. Si Imelda Marcos ng bata. Their stories are intertwined, no? Yes. Kasi si Nino Hidon nanligaw din kay Yes, Imelda. narinig ko, nanligaw daw kay Imelda. Tapos may si Cory Aquino, pinsan buo yung best friend ni Ferdinand Marcos, si Danding Cojuangco. Oh. Best friend, loyalist. Itong si Danding Cojuangco na loyalist ni President Ferdinand Marcos, loyalist na parang anak ang turing niya dito kasi maaga daw namatay ang tatay ni Danding Cojuangco. Narinig ko na si Marcos daw may 2-3 mga loyalist na puro maaga namatay ang tatay. Isa si Fabian Ber,
Hindi ko alam si Fabian Ber kung maaga namatay yung tatay o anak sa labas or both. Pero that rivalry, Yes. spanned from 1960s to 1980s. almost It's to the present. up to now. Up to now. present. Up to now, At tinan mo least ngayon medyo nakakalimutan na because of the may third Duterte. factor. May Duterte phenomenon na Oo. siya ang Since matinik sa 2016, politika. Siya ang naging matinik na politika, nasa politika na sobrang matinik to the point takot at takot ang Yellow, takot at takot ang Marcos against them. Napilitan silang nagkaroon ng almost, sa tingin ko lang almost unholy, parang unusual alliance. De facto alliance? Tingin ko it's a very unusual alliance. Yung mga Yellows and the Marcos faction have become parang weird, strange bedfellows. Parang hindi lang yun, pati kaliwa. Sabi nga, sir, the enemy of my friend is my... Yes, kasi parang at the moment... Ano ba? The enemy of my friend is my friend. Yes. Ano ba? Tama ba, sir? Parang the enemy of... Parang my enemy's enemy. Tayong dalawa, we have a greater fear. Yeah. So, mag-join na lang tayo. Parang World War II. Nung World War II, si Mao at si Chiang Kai-shek nag-aaway. Before World War II, there was this Chinese Civil War na. The communists were angry at Chiang Kai-shek na... Against the nationalists. Yes, the nationalists. Ang tingin, kampi sa mga landlord, kampi sa kapitalista, mga tycoon. Tapos, tuta ng Amerika noon, si Chiang Kai-shek. Tapos may pagka-corrupt. Ito naman communist, sila yung socialist, idealist, revolutionary, anti-landlord, pro-farmer. So grabe ang nag-umpisa na yung Civil War. Then dumating ang Japanese. The Japanese wanted to invade the whole of China. Nakita may away sa loob. Kung may away sa loob, ubusin na natin, kunin natin ang China. So napilitan yung dalawa na kahit they don't like each other, they want to kill each other, napilitan sila to join. So ang nakikita ko nakaka-fascinate. Yung mga dilaw, okay na si Marcos nandyan, wag lang alisin siya. Kasi ang BP, pag naging presidente, mas nightmare nila. Kasi during the time of Duterte, whether you like him or not, he was so successful politically na obliterate ang opposition. Talagang na zero. Alam mo ba, JV, sa pag-aaral ko, 1907, the first election under American colonial tutelage, Yan ginawa ko niya, may Philippine Assembly. Ang election, puro elite ng Pilipinas, puro mayayaman. Yung Malolos, kataway. Yung Malolos Congress ni Aguinaldo, yung mga pangalan ng delegates, saka noong 1907 First Philippine Assembly, tignan mo yung listahan, halos pareho ang mga apelido. Tapos, mula noon meron hanggang bang ngayon... Arcena doon, sir? Meron baka may Arcena doon. Magulat ka. Tapos nakakatawa, mula doon hanggang ngayon, never natatalo, never nasisiro election. Naalala ko, sabi sa akin ni Lito Atienza, he was part of the anti-Marcos group during martial law. Kahit na at the height of Ferdinand Marcos' popularity and power daw nung martial law, 1970s, na ang kandidato pa si Imelda Marcos sa Batasang Pambansa, hindi nasisiro ang oposisyon. Pero under Duterte, whether you like him or not, whether na zero, ocho derecho. So yun, I could understand bakit yung mga dilaw at saka even kaliwa, yung mga leftist na kaliwa. Nagkakaisa sila. Yung mga bayan muna, everybody, lahat sila, kahit na they hate Marcos. Ang reason for existence nila for decades was anti-Marcos struggle. Their battle cry was anti-Marcos. Never again. Yes, never again. Never again. Ngayon, na sila. They're Why busy. not? They would rather have Marcos there in the next 2 months, next 2 years or whatever. Ang nightmare nila is Duterte becoming president now or 2028. Kaya yun ang nakikita ko na ang nakakatawa, ang nakakalungkot lang. I'm not saying whatever. Sobrang grabe ang ingay sa politika nito. Yeah. Na the economy is affected. Exactly. That's Hindi lang yun pati corruption is excessive. May corruption sa lahat ng bansa sa buong mundo. Ako for me, sir, ako as a Filipino observer, spectator sa mga nangyayari, ordinaro, from a POV of an ordinary Filipino, Yes. for me, sir, mas nakakatakot yung double standard. Sobrang For me, worry or nakakabahala yung double standard at hypocrisy
And, ng mga akala nating righteous. tama, hindi lang Mas yan. doon ako nagtatakot eh. May isa pa, JV. Okay lang ako sabihin mo kung bobo. Kasi bobo, Oo. yung grupo na sasabihin niyang bobo, these people, bigyan natin ng benefit of the doubt. Kung bobo talaga sila, Yes. at least alam nila kung anong ginagawa nila. Oo. No, alam nila kung sino yung, alam mo yun, sino yung tama at hindi. At naniniwala sila based sa kanilang nararamdaman. I agree ako sa iyo. May isa pa, ang nakaka-worry sa politics ng Pilipinas for the past 120 plus years na. Kasi ang tingin ko, 1907 was the first election up to now, di ba? Almost 120 years. Walang accountability. Wala pang totoong mataas na opisyal na politiko na kinulong the same way South Korea is doing it. Since 1907, the first Philippine Assembly election ng mga legislators up to now, wala talagang sikat na politiko na malaki, big fish na tinatawag. O si Duterte, nasa dahig na. Yun nga eh, pero ayun, yung salt case yan eh, hindi talaga, it's not even corruption. It's not even under the It's not under Philippine court or judicial system. Yes, that is different. Parang unique case siya na, at saka it's not even the corruption issue. Kasi ang problema ko, yung corruption is talagang, akala ng tao, ang nakakatakot lang sa politika natin, parang normal na to be corrupt. Okay lang to be corrupt, huwag naman excessive corruption. Ay, hindi sir. Mo, For me, hindi pwede peso man yan o isang sentimo, hindi dapat hindi dapat pero natin inaalaw. Yes, pero ang nakakatakot, hindi lang sa walang accountability tayo, walang napaparusahan na totoong mataas na official. Alam mo ba, JB, hanga ako sa South Korea and China and Singapore and Hong Kong. South Korea, bilangin mo, after World War II up to now, ilan lang ang presidente nila? Na nagtaga. Wala pa siguro 10 ang presidente ng South Korea. Siguro sa 10 na yun, hindi ko maalala ngayon kasi di ko lang itong siguro 7 o 8 kinulong. Walang biro. Majority, maraming presidente ng South Korea kinulong. In fact, as we are talking now, the immediate past president ng South Korea nasa kulungan. Yeah, impeach. Yes. So, sa China, grabe. So what do you think? Ito sa China, I'll tell you, ang daming cabinet secretary. Recently lang ako, 1 or 2 months ago, Mga dalawang generals. defense minister. Yeah. Dalawang defense minister, death penalty. Sure. Death penalty. Tapos marami pa, mga governor ng probinsya. Wala sinasanto doon. Halos, kung di ako nakakamali, 1,000 public officials kinukulong o binabaril every year. Vietnam din. Oh. Pag ganyan ang nangyayari, at least alam ng tao, you increase the cost of corruption and minimize, basta high cost. Sir, Yes. bakit ganon sa atin? Nakakalungkot. Kasi ang theory ko, anong theory mo? ang theory ko kasi ang politika natin, unfortunately, parang musical chairs of families. Musical chairs. Kunyari, may music. Tapos naglalaro tayo, ikot-ikot tayo. Ngayon, ikaw uupo, pamilya mo, angkan mo. Next time, ako uupo. So, palipat-lipat hanggang apo sa tuhod, apo sa Kaya, yung rules yata ng kulong-kulungan and all that, the most that will happen to you, the worst that will happen to you, nakakulong ka, naka-aircon, na may all the access to life, naka-hospital arrest and everything. Wala talagang life imprisonment. Walang death penalty. Ito nangyayari na tingin mo nangyayari sa politika natin. That's why there's still, sabi nga nila, parang a chronic disease. Yes. A chronic plunder disease sa ating politika. Do you think it is it's merely a political issue or a cultural issue? I think it's a cultural and systemic issue. Kasi, bakit ko sinabi systemic? Marami tayong mga politika, always they mount this anti-corruption, mga latitude, mga promises, di ba? Pero wala akong nakikitang totoong reforma na systemic. Yun talagang built-in na kahit sino ang presidente, automatic may check and balance. Yeah. Sa Singapore and Hong Kong, may tinatawag na anti-corruption body na talagang constitutional body na hindi under office of the president. Kasi ang problema natin, noon pa hanggang ngayon, hindi lang si Bongbong Marcos,
yung mga tinatawag na so-called anti-corruption something, puro under office of the president yan. Walang sariling independence. Sa Hong Kong, sa Singapore and other places, independent siya. Hindi lang corruption sa public life, pati private sector. Maraming corruption sa private sector, sa corporation, sa stock market, mga manipulation, mga daya-daya, nakaw, even sa simbahan, even sa NGOs, even sa foundations, pwede i-check dapat yun. Tayo, Systemic talaga. Systemic It's din. not only in the government. yes, it has become parang normal A na societal matakaw. problem. Yes, tas parang isa pang nakakalungkot, di ba yung Nepo babies na tinatawag? They even flaunt the way they Nawawala spend. na ng delikadesa. Yes, they even flaunt yung wealth nila na ill-gotten. Anak ng politiko, hindi nahihiya. Yun. Kaya, yun ang, alam mo, sayang sa Pilipinas, we have some of the best people in the world. We have some of the most talented, most intelligent. Pero napipilitan mag-abroad. JB, 10% of population ng Pilipinas, and many of them are among the best people in the Philippines, nasa Saudi, nasa Mongolia, nasa Europe. Alam mo, column ko sa Philippine Star, may sumulat sa akin noon, pare, Filipino based sa Mongolia. Ano daw, binabasa niya column ko, pre siya sa Mongolia. Tapos may sumulat sa akin, naalala ko, OFW, bilib ako, border guard sa Finland and Russia. Imagine mo, Filipino border guard. Yeah. Nakakalat sa buong mundo because we have lousy politics. Sir, yung nangyari recently sa Senado, I think that's the Yes. most recent power Manifestation. struggle Yes. or rivalry. Yes. Can you give some, your insights about that? Sa tingin ko lang, power it struggle? shows that our politics is, rotten to the core. Rotten and toxic. Parang, sayang ako kung ano nangyari dito sa atin. Nangyayari na rin sa Amerika. Yung nagturo sa atin ng American-style Democracy. politics. Yung tinuruan tayo ng American-style political system. Maybe we should find a way to fine-tune it na. There's something wrong about the systemic. Hindi lang cultural, systemic din. Imagine mo nangyayari sa atin. May problema sa Iran war. May problema sa taas ng gasolina. Mataas ang presyo ng bigas. Ang pinag-uusapan araw-araw ng senador, Politika. congressman, politika. Impeachment. Away politika, impeachment, sino Senate President, out maneuvering each other, Blue Ribbon Committee. Ay, grabe. Nakakalungkot to the point minsan may kausap ako mga tao napakatalino. Sabi niya, may pag-asa pa ba ang bansa natin? Alam mo, to show you gaano kasama. Alam mo ba, ang Cambodia na walang kwenta compared sa Pilipinas noon economically, 2 years ng talo ang Pilipinas sa tourism arrivals. Cambodia, anong meron sa Cambodia? Ang alam ko lang sikat sa Cambodia, Angkor Wat. Yun lang. Ang dami natin attractions dito. English-speaking ba tayo? Yun lang nasisira image of the Philippines to foreign investors, to foreign tourists because of the childish, toxic, and excessively corrupt politics natin. Sikat ngayon, sir, yung sa Senado, yung Avellino versus Cuenco. Yes. May historical Nabasa ko yan. trivia. Nabasa ko yan. Nakakatawa. Ang si Jose Avellino, kung di ako nakakamali, the Senate President, na yung pinakamalaking city sa Samar? Western Samar. Borongan, Hindi, isa pa. Katbalogan. Isa pa. Taga doon yan eh. Katbalogan, sir. Samar, di ba? At one time, the largest city in the Philippines dahil kay Avellino. Pinalaki niya yung land area. Dahil malakas siya sa politika. May isang lugar eh. Giwan, isa pa. Katbalogan. Ano pa isang city? Hanapin mo. Borongan, Ha? Calbayog. Calbayog. Oh. Nakapunta ako. Alam Tagatid ka ko ba? Mga ko sa trivia. Taga Calbayog si Jose Avellino. Narinig ko, the reason at one time siya ang largest city in terms of land area para sa taxes siguro o politika. Si Jose Avellino, sikat na Senate President noon. May ambition pa mag-presidente. Tumakbo siya. Yes. Alam mo ano niya? Great-grandson, kung di ako nagkakamali, great-grandson niya si Avellino. Paolo Avellino. Wow. Oo, artista. Di ba taga-Baguio si Paolo Avellino? Siguro, pero ang ninuno niya, si Jose Avellino. Sa alam ko ito,
narinig ko, mayroon daw meeting ng mga politiko. Tapos ang salita daw nila in Spanish, Kastila. Kasi noon, mga tao sa Pilipinas, yung mga elite, Spanish ang salita, English. May sinabi yata si Jose Abelino, sinabi niya in Spanish. At may dalawang version ako nabasa. May isang hindi niya alam, doon sa meeting ng mga politiko, may isang columnist o reporter nakikinig. Ang sinulat niya sa dyaryo, kung di ako nakamali, Manila Chronicle, at sinulat niya, ang sabi lang ni Senate President Jose Abelino, what are we in power for? Nung lumabas yun, talagang sirang-sira si Abelino. Galit na galit ang mga tao. Ibig sabihin, huwag na tayong mag-hypocrite dito. Lahat naman tayo nandito dahil dyan eh. Siguro corruption or something. Pero may nabasa naman ako, in fairness to the old man Jose Abelino, may nabasa ako, mali daw ang translation. Itong tao daw, mahina sa Kastila, iba ang pandinig niya, yun ang translate niya, what are we in power for? Hindi daw yun ang totoong sinabi niya, parang iba daw ang ibig sabihin. Pero whether it was true or not, unfortunately for Jose Abelino, he is infamous in the world. I-google sa buong mundo, kahit hindi kilala si Abelino, or kahit hindi kilala na saan ang Pilipinas. Buong mundo, naalala yan, nakalagay yan eh. Na there was one time a politician na walang hiya daw, sinabi, huwag na tayong mag-hipokrito dito. Bakit tayo nasa poder? What are we in power for? Corruption. Pork barrel. Parang ganyan ang impression ng tao. Sumikat yan. All over the world. In fact, kahit hindi nila alam na saan sulok ang Pilipinas, yun, what are we in power for? Very famous yun. Yung kalaban niya nung time na yun, si Mariano Cuenco. Yes, na taga Cebu. Oo, Cebu. Cebu ba? Ninuno naman ng mga Soto. Yes, hindi ko alam kung ninunan ng Soto, andun din yata si Soto sa loob ng... Okay. So, during the session. Session or sa Senado, Member ng Congress na yan. andun yung lolo ni Tito Soto na si Vicente Soto. Vicente Yap Soto the first. Oh. Na kinulong noon for libel or something. That's why there's Soto law. Yes, matapang yun. Matapang yun and journalist yun. History buff na nabasa ko na journalist siya, mag-ari ng dyaryo yata. At nandun din yung Magalona, Pancho Magalona. Yes. Hindi lang yun ha. Ito si Soto. Lolo naman ni Kiko ba? Francis Magalona. Francis Magalona. Ito naman si Tito Soto, yung lolo niya. Pag nakita mo yung mukha, parang komedyante. Parang kamukha niya, yung kapatid ni Tito Soto. Si Vic Kamukhang kumaka ni Vic na may sigarilyo. Nakakatawa. Nakakatawa. Parang ang nakakatawa sa Pilipinas, paulit-ulit yung mga pangalan. Paulit-ulit din ng mga kapalpakan sa politika. Alam mo bakit, JB, ang theory ko? Because we don't study history in the Philippines seriously and hindi natin chronicle, hindi natin ina-acknowledge yung kapalpakan. Lahat sa textbook natin sa history, mga inaaral natin, lahat ng tao mabuting tao, walang masama. Lahat mabuti. Si collaborator okay, si ganyan okay, si ganyan naging okay. Wala isang masamang tao. Sa Chinese history, sa Korean history, and other history, may bad guy and good guy. Hindi naman lahat ng tao black and white, no? Pero sa China, alam mo ba, isa sa pinakasikat na tourist spot sa China, sa Hangzhou City. Anybody who wants to go to Hangzhou, ang ganda ng Hangzhou City. Kung di ako nakakamali, the first Shangri-La Hotel sa buong China, di ko alam kung may 100 Shangri-La Hotel na, sa tabi ng Shangri-La Hotel ng Hangzhou City, may isang tomb ng isang hero, General Ye. Alam mo yung tomb niya, anong statue na sa harap ng tomb niya? 2 statue gawa ng bakal ni Qin Kui and wife niya. 2 high official ng gobyerno noon na corrupt na dahil doon pinatay si General Ye. Tapos after hundreds and thousands of years, hindi makalimutan ng tao sa ng kasaysayan ng kasamaan ng official. Hanggang ngayon, pag dumadaan mga tao doon, dinuduraan, pinapalo yung statue na bakal ng mag-asawa na nakaluhod. Yung statue ng may sala na masamang corrupt official, nakaluhod sa tomb ni General Ye. Maraming ganyan kwento. Example lang, ang daming ganyan pati sa Korea, sa Japan. Tayo, lahat ng tao, walang masama. Ito, example lang, during World War II, ang daming mga elite natin sa Pilipinas,
naging collaborator with the Japanese. Iba, mabuting puso, in fairness. May collaborator. Di ba nga sabi nga, pati si Lolo ni Pinoy, si Yes. Severino. Hindi. No. Si Benigno Sr. Benigno Aquino. Yun din, collaborator number 2, most notorious collaborator yata next to Jose Laurel sa Rangco. Pero si Laurel, may kwento na hindi siya masamang tao. May mga collaborator na iba-ibang degree. May collaborator na masama talaga. Talagang in-exploit talaga yung Pero position. baka naman yung collaborator na yun, sir, ay May iba. napilitan lang. Iba napilitan, iba naman galit sa Amerikano. Example, si Aguinaldo, naging collaborator yan, galit sa Actually, naging Amerikano. collaborator rin si Kung di ako Ginaldo. nakakamali, collaborator siya kasi number 1, biktima siya ng American colonial rule, di ba? Oh, yeah. Tapos lumaban sa election, yung bata ng Amerikano nanalo, si Manuel Quezon, di ba? So, sino pa? Si Ricarte. Si Artemio Ricarte, nationalist yun. Pero during Japanese occupation, kumampi sa Japan yun kasi akala niya, tingin niya, mas okay ang Japan kaysa Amerikano. I'm not saying right or wrong, pero may mga ganyan eh. Pero tayo, sa kasaysayan natin, marami tayong question mark na tao. Lahat hero, lahat mabuting tao. Kaya, walang natatakot, walang nahihiya. Parang bumabalik-balik, ulit-ulit, walang namamatay. Pinatay mo na sa history, pinatay mo na sa politika, babalik ulit, parang si Lazaro sa Biblia, babalik ulit, mabubuhay ulit. So, kaninong kasalanan? Bakit ganon yung kasaysayan, yung pagkakasulat ng kasaysayan natin? That only the heroes or only parang dating romanticist ang dating eh. Yes, diba? tapos parang lahat na lang hero. Oo. Tapos yung mga kasalanan hindi rin record. Is it true that the Americans during their time may hand sa May hand pag-revise sila. ng history? Usually nga ang may tawag dyan tama ka JB, may kasabihan na ang the victors write history. Yeah. Yung mga nananalo, sila sumusulat. So, ang maraming mga inaaral natin, na iniidolo natin, hindi ko sinasabi mali lahat, marami, dapat i-re-examine natin, dapat sulatin natin ang kasaysayan ng Pilipinas from a Filipino people's perspective. In fairness, Pero makakambata. what perspective of Example, si Renato Constantino at saka Yes, Y.T. si I read Leticia. that. Magaling yan. I read a book written by Renato Constantino about Rizal. And about Philippine history as a whole. Nabasa ko yung kay Rizal. I mean, this is just a short a short Magaling siya. comment lang. Ang comment niya dun nga ay parang Oo. he was questioning Rizal's Kasi, I'm not questioning Rizal, pero talagang Amerikano nag-designate sa kanya as hero. Tama. Yan ang Totoo. pagkakasulat niya. Totoo. Ang Amerika, kung tama, I don't know kung correct me if I I'm think, wrong, I think possible. ginawa si Rizal na Official. bayani ng panahon ng mga Amerikano National dahil hero. ayaw ng mga Amerikano si Bonifacio dahil Yes. revolutionary. Yes, anti-colonial revolutionary. Ayaw nila na maging ganon ang mga Pilipino. Kasi si Rizal, panahon ng Kastila, gusto niya reform, gusto niya tratuhin tayo ng Kastila na pantay, may representation and equal rights. Nabasa ko rin yon. Kaya, hindi lang sa Rizal issue, hindi lang sa ang daming mga perspective sa history ng Pilipinas na polluted, slanted by the colonial masters natin. Kailangan i-rewrite ang totoong history ng Pilipinas. Tapos yung mga away politika, dapat kasama. So you think that the post 1987 history yes, was or is a polluted one, or it's what a do you very think? chaotic history. Kasi Mainit pa. may mga claims, di ba, ng mga, Yes. especially ng mga anti-yellow. Yes. Their claims, ang sabi nila na masyadong yellow yung history natin, no? Yan ang claim nila, Marcos. Yan ang claim nila. Ikaw, ano pananaw mo dun? Sana gumawa tayo ng history na hindi Dapat objective. pro Marcos, na hindi pro yellow, na talagang right, kung tama isulat, kung may mali, kahit na magaling, kahit na hero, may mga pagkakamali. Parang sino yan? Walang totally right and totally wrong. Nalala ko si Deng Xiaoping, tinanong siya about Chairman Mao. Kung di ako nagkakamali, sinabi niya, di ba, nabiktima siya ng Cultural Revolution.
Sabi niya, si Mao was 70% correct, 30% wrong. Dapat may ganyan tayong objectivity na yung kamalian nandun, yung mali, tapos hindi naman tayo may tendency, sinabi mo kanina, may pagka self-righteous na lahat mali, lahat ito tama, black and white ang mundo. Correct. Lahat mali, lahat tama. Yun ang, tapos parang everything is pigeonholed na ito, Duterte yan, ito, Marcos yan, ito, komunista yan. Dapat baguhin ang history natin, saka yung politika natin. Alam mo sana, JB, sa buhay natin, in our lifetime sana, we will realize and witness totoong matinong politika. Talaga, in fact, may joke may nagsasabi na isang historian or scholar, sinabi sa akin, Wilson, kaya ganyan tayo kasi we never had a real bloody revolution daw. Even the anti-colonial revolution, parang stillborn. So it's not Stillborn. Kasi Katipunan Revolution. hindi nanalo eh. Ninakaw ng Amerikano eh. Nakuha ba? Nananalo na. Hindi pa nananalo na against the Spaniard. Tapos dinakaw. Stillborn. Parang, tapos all the revolutions are parang fiesta. Hindi ako against sa EDSA revolution na walang totoong pagbabago eh. I'm not saying na okay sa China. Slaughtered ang mga landlord eh. Inubos ang mga landlord. Inubos ang ruling class. Talagang may systemic change. May cultural and systemic change. Cultural revolution. Yun yung parang Later on yan. May revolution mo na 1949 na bloody and cataclysmic and systemic talaga. Talagang imagine, kaya ang issue ng Taiwan hindi ma-resolve kasi si Chiang Kai-shek talunan na, tumakas, pumunta sa Taiwan province, 1 million people. May 1 million na tao, sundalo, official. Pero dito sa atin, hindi totoo ang mga changes eh. Ang EDSA revolution, maganda, restore democracy, pero hindi totoong structural, hindi totoong systemic ang change. Binalik lang yung mga lumang pangalan, binalik ang lumang politika. Yun. Okay, sir. Outside of politics, let's go to other aspects naman. Looking back at early Philippine political history kasi, especially during the Commonwealth and post-war periods, there were major leadership transitions and competing visions for the country. Every 4 years, parating bagong presidente. Ngayon naman, beyond politics, sir. Let's talk about this. Beyond politics, Philippine history is also deeply shaped by commerce, by trading communities, entrepreneurial families, and emerging industries. Sa itong business sector naman, ano yung biggest rivalry na pwedeng nag-shape sa ating ekonomiya, sa ating bansa as in general? Mayroon, pero not ganyan ka-earth-shaking. Ang rivalry sa Pilipinas, hindi ganyan ka-earth-shaking kasi ang view ko ang economy ng Pilipinas compared to our ASEAN neighbors, compared to our East Asian neighbors, we are very far. Ang malungkot sa business sector ng Pilipinas natin, even the business people in the Philippines, affected by our political structural system, most of our business people, unfortunately, even some of the best business people, the best minds in business, hindi nila kasalanan to dahil sa semi-feudal system ng Pilipinas na hindi very, yung environment hindi conducive to competition, innovation. So ang nangyayari, some of the best minds in the Philippines na gusto kumita ng malaking pera, nagiging rent-seeking, puro connections, puro rent-seeking. Wala tayong Huawei, wala tayong Samsung. We have no major industries. Ang industries natin puro bisyo. Alak, serbesa, sigarilyo. Tapos ngayon, puro sugal. Kawawa. Tapos puro mga monopoly and monopolistic negosyo. Mga telecom, na 2 lang ang malaki. Ngayon may pangatlo. That's also one of the biggest rivalries, Yes. The Smart versus Go. That's very good. Pero nalulungkot ako, dapat kung ako gobyerno ng Pilipinas, hindi ko papayagan dapat ang Sun i-absorb
Dapat 3 sila. Kaya nga masaya ako may dito ngayon eh. Alam mo ba sa Amerika, nung panahon sa Pilipinas, nung binenta ng Sun, hindi kasalanan ng may-ari ng Sun na matalino ang may-ari ng Sun, binenta nila sarili nila to Smart and PLDT at a high price, at a good deal, ang kapalit shares sa Meralco and others. Brilliant business move yun. Pero kasalanan ng national government yan, dapat hindi pinayagan yan. Around the same time, sa Amerika, may telecom company, I forgot the name, under Obama pa yata yun, may number 3 o number 4 player, binibenta sarili din to another big player. Antitrust ng Amerika, bawal yun. Kasi you want to encourage competition. Ang ironic ang China, so-called communist country daw. So-called communist Pero yung mga telecom company nila, grabe ang competition. Yeah. Talagang among them nagpapatayan sa competition. And most of them are, I don't know, majority or all of them are state-owned. Pero ang competition, grabe. Ito pa, bakit ang galing ng AI nila at saka mga electric cars? Hindi dahil sa government support. Dahil ang competition among electric car companies talagang patayan. So you get innovation. You get better public service. Tayo, unfortunately, and cheaper price. Yes, tayo, ang telecom natin, Globe and Smart and Globe, tapos may dito na bagong player. Noon may, alam mo ito hindi ko makalimutan si Mr. Goko, may ang galing niya, yung Sun Cellular niya. Dahil sa kanya panggulo. Nung pumasok siya, yung Sun to Sun call libre. Tapos, basta marami siya ginawang libre, bumaksak ang presyo ng lahat ng calls, lahat ng service, gumanda. So, yun ang malungkot sa Pilipinas. Ang daming negosyo monopolistic. Sa energy sector, lahat ng power plant sa Pilipinas, puro pag-aari ng mga oligarchs and the big companies in the Philippines. Hindi ako against sa kanila, pero we need more competition. Isa pang mga, siguro mga competition sa business natin, yung mga malls. Yes. SM versus SM, Robinsons and Ayala. Robinsons, tapos may si Pure Gold, Ayala and Robinson. 3 lang sila actually ang lumalaban na malaki. Sa alak naman, beer. Ito na yung Asia Brewery versus pero Asia Brewery ang layo. Parang maliit lang siya. Mayaman siya sa sigarilyo, pero sa beer, talong-talo siya. Halos monopoly ang San Miguel for the past 100 years. Tapos sa sigarilyo, halos monopoly naman ng Philip Morris Fortune. Nagtataka nga ako bakit ang gobyerno inalaw ang Philip Morris and Fortune na the two of them are the biggest. Kinumbay nila, monopolistic yun. Alam mo, we are a country that allows monopolistic and oligopolistic structures na hindi lang bad for the economy, hindi lang masama para sa consumers, masama din para sa negosyante, JB. Yung galing nila, hindi lumalabas Kung may competition, lalong lalabas. Example lang, in fairness kay Fidel Ramos, kung di ako nakakamali, siya ang bumuwag, sumira sa PLDT monopoly. Kung di ako nakakamali, siya yung under yung telecom chip pa, Silichao ko ba yun? Babae. Joe Silichao ko ba yan? Ano mo itong ginawa niya. Panikuwang ko yung PLDT. Yes. Alam mo, nung binuwag yung monopoly ng PLDT, hindi naman nahirap ang PLDT. Lalong yumaman Lumaki ang industriya ng telecom. Lalong yumaman pa ang PLDT even though hindi na sila monopoly. So sa tingin ko, yun ang nangyayari sa Pilipinas. Sa sobrang gulo ng politika natin, ang politicians walang strategic thinking, hindi talaga mahal ang masa, or wala talagang idea na paano pagandahin ang ekonomiya natin. So may incestuous alliance ang big business and politics in the Philippines. The traditional power elite ng Pilipinas, the political clans, and the big business groups, may parang incestuous alliance sila na hindi national interest, hindi competition, hindi better public services ang habol. Kuryente lang Ang mahal-mahal ng kuryente natin. Tapos lahat ng power plant, lahat ng power generating ang may-ari, puro the wealthiest families in the Philippines. Hindi ako against sa kanila. Pero something is wrong Something is wrong. So meaning the rivalry or the competition is not working? Enough. Or is not? It's not enough. Kasi like, for example, ako naniniwala ako, I don't know now, hindi ako up to date
Oo. Yung telecom lang noon, nalala ko, basta everywhere you go sa Asia, we have slower service, higher rates. Basta alam ko, mahal ang cellphone rates natin, texting, calling. Tas kuryente, napakamahal. There's something wrong with our electric. Kawawa lahat ng tao sa Pilipinas, lahat ng gumagamit ng aircon, lahat ng gumagamit ng ventilador, lahat ng may kuryenteng ginagamit sa bahay, we are paying double, triple what other more wealthier Asian countries are paying. Unfair yun to the consumer. Unfair yan to the many entrepreneurs in the Philippines na gusto gumawa ng pabrika, na gusto gumawa ng magandang negosyo. Hirap. Yeah, sir. Yes. Despite all of these competitions in Yes. the government and in the business sector, Yes. ano yung naging role ng simbahan? Kasi we are one of the most Yes. religious countries in I the think world. we are one of the largest Catholic nations on earth. Yes. And narinig ko, di ko lang mo chismis o totoong report to. Ano naging role niya? We are among the biggest donors daw to the Vatican daw. Oh. In Ano the past, yung role ng simbahan magandang sa tanong yan. pag-form ng values and governance? May theory ako, baka magalit ibang tao ha. Ang theory ko, may good and bad ang Catholic Church role sa Pilipinas. Ang good na nakita ko, it has made the Philippines one of the most Catholic religious people on earth, diba? May isang negative naman ako nakikita na yun ang isang reason wala tayong totoong revolution. Yun, ang theory ko, the good and bad, the one reason wala tayong bloody revolution like the French Revolution, the Chinese Revolution, the Vietnam Revolution, kasi we had this religious tradition na parang anong tawag doon? May tawag doon parang okay lang maghirap ka dito, okay ka lang magdusa dito, mag-suffer corruption, poverty, flood control crisis and everything. Pagpunta mo sa langit, nandun yung kalayaan mo, nandun yung paradise. Parang unlike sa other East Asian countries, I want paradise now here on earth. I demand better government. I want better services. Hindi pwedeng... I think the Catholic religion, hopefully, can be utilized by people to make life better. Unfortunately, we have among the most corrupt governments and politics in Asia. And we are the most Catholic country pa in Asia. Exactly. I think yun ang masama. What institutions shape Filipino thinking the most over time? I think yun miseducation natin na tinatawag ni Renato Constantino. Yun mali sa education natin. Mali. The education, I call it the miseducation. May something wrong with our education. Yun teaching people morals, teaching people the right history, sense of history, and yung accountability parang kulang Yeah. Education and religion. And also And the in media. fairness- How about the media? The media also. The media, we have a big role to parang our media, nalulungkot ako, sabi ni Lee Kuan Yew, I remember, when Lee Kuan Yew, the former leader of Singapore, came to the Philippines, sabi niya, may theory sa buong mundo, pag free daw ang press, ang media, less corruption daw. Hindi ko makalimutan, sabi ni Lee Kuan Yew, sa buong Asia, pinakamaingay, pinaka-free na mass media daw, Pilipinas and India. Alam mo, sabi niya, yan dalawang bansa, pinaka-corrupt, pinaka-magulo sa corruption. So wala daw correlation na you have a free press. Kasi ang problema, hindi naman lahat many of our media companies are owned by vested interests. Oligarchs. Yes, vested interests. Some, may mga chismis na bibili pa ng mga politiko na. Yun. Kaya, it's a challenge to the media. I still believe the media in the Philippines can do a lot to expose corruption. I still believe, pero I still am, hindi ako cynical about it. Pero naalala ko lang sinabi ni Lee Kuan Yew, I think it's a challenge to the mass media. And now we have social media. Yeah. Yan ang isang good news. Even though may complaint ng mga tao that social media is polluted daw with a lot of fake news, pero yun din isang way for people to expose corruption.
Sana yung social media natin, we can use that. Tsaka JB, nabasa ko in the world, tayo daw sa Pilipinas ang among the highest use of social media. Correct. In every form. From Facebook to porn to everything, tayo daw world champion daw sa social media use. We started as text capital, di ba? Yes, pati daw noon, may pati Friendster daw, whatever. Facebook. We are very technically adept. Pati nga porn, sir. Number 1 daw tayo, sabi nila. Nasa Sabi listahan nila, tayo nasa na number po. 1 daw. Pati use of social media during working time, studying time. Kaya sana ako naman, optimist ako, JB. Despite all this negative news about politics, sana gamitin natin ang social media for better good. To change Philippine politics and to educate ourselves and the whole country sana. Actually, sabi may rami ko naririnig, sir, at nababasa na because of social media, nawala ng motivation ang mga tao na mag-mass protest. Yes. Right? Ang laki ng naitulong ng social media kung bakit ang mga tao tinatamad na lumabas sa kalsada. Number 1 yan. Number 2, tama. Alam mo, magaling sinabi mo. Napaisip ako ngayon. Dahil sa sinabi mo, napaisip ako. Di ba sabi ni Karl Marx? Sabi ni Karl Marx noon, religion is the opium of the masses. Ako, believe ko internet, social media is the new opium of the masses. Tignan mo, everywhere you go, tayo lahat biktima din dyan. Guilty din. Lahat ng restaurant pumunta ka, lahat ng reception, birthday party, wedding party. Ako, nagninong ako kagabi. Ninong ako, nasa table ako ng mga ninong. Nasa tabi ko, 70 plus years old, tingin ng phone. Habang nag-reception may mga speeches, may mga video. Hindi mo siya ma-blame. Tinanong ko, ang galing nyo 77 kayo, ang galing nyo sa social media. Alam, sabi, Wilson, parang hindi ako ma-board. Sabi, imagine mo. Yung iba nag-games. Yes. Di ba? Di ba si Juan Ponce Enrile, nasa Senado, Senate President, nakita ng mga tao nag-games. Siguro one of the reason, mahaba buhay niya. Yeah. Kasi na-stimulate ang brain niya non-stop. Yeah. Pero kailangan sana gamitin natin ang social media in the Philippines for social good, for political good, and for self-education. Sana hindi puro entertainment pinapanood natin, binabasa natin. Sana mag-research din tayo, maging mamili tayo ng oras na inuubos natin in which social media para to educate ourselves. Okay. Sir, you mentioned kanina about yung paulit-ulit na lang nangyayari sa ating history, di ba? Yes. May mga nangyari to, corruption, pero patayan. There was also almost similar corruption case, no? Ay, bago ko makalimutan, isa pa biktima of toxic politics. One of the most brilliant politicians in Philippine history, Apolinario Mabini, the first prime minister ng gobyerno ng Pilipinas, biktima ng toxic politics, rivalry, and corrupt politicians. So why, sir, why do certain patterns of power repeat in Philippine history? I believe because we are not conscious of history. Sabi ng isang historian, when you say we're not conscious, I'll tell you, sabi niyang George Santayana. Si George Santayana ay isang philosopher, poet, and Harvard history professor. Alam mo, sabi niya, hindi ko alam kung tama yung exact words those who don't remember history are condemned to repeat it. Yun na nangyayari sa atin sa Pilipinas. We are not conscious about 30 years lang nangyari, 40 years lang, nakalimutan na lahat. Yun. Kaya paulit-ulit, di na nahihiya. Isa sa mga sinasabi tayo sa mga Pilipino daw, ang mga Pilipino mabilis makalimot. Tama. Wala tayong consciousness. Example ko lang JB. Tayo lang ang bansa sa buong Asia. Tayo, the only Asian country na nilusob ng Hapon, pinatay 1 million na tao sa Pilipinas out of 17 o 13 million, ilang million. Tayo lang the only country in Asia na conquered by the Japanese na nag-allow ng Japanese War Memorial to the kamikaze in Pampanga. We allow Japanese World War II Soldiers Memorial in Laguna. We are the only one. And we are the only country, I think, also na allowed the Japanese government to pressure our politicians to take away memorials to victims of World War II. Yung mga comfort women.
Naawa ko sa mga comfort women. May statue sa Ross Boulevard, pinaalis. May statue sa Laguna na ginawa ng Korean minister. Inalis din. So, wala tayong sense of history, nakakalungkot. So that's also yun din ba tingin mo na reason bakit we also hindi nagsasucceed yung mga collective actions. Yes. Tama. Ang mga collective actions na mass movement, na real social change, parang temporary at saka hindi na sustain. Baka nanalo, after nanalo, nawala na. Yeah. Pati the objective. Sayang, hindi tayo hopeless, pero something about our sense of history, kulang. Marami tayong yung totoong heroes natin nakakalimutan. Tapos yung mga hindi hero, sinasama natin sa hero. Isang hindi ako sang-ayon na talagang hindi ako agree. Inalis yung mga World War II martyrs sa peso sa 1,000 peso bill. Ginawang hayop. Grabe. Naging hayop yung mga bayani natin. Si General Vicente Lim, si Jose Abad Santos, the Chief Justice, who chose to die instead of collaborating. Acting president siya ni Manuel Quezon. Sabi ni Quezon, ikaw na muna acting president. Imagine, he chose death kaysa magkaroon ng elite lifestyle in the Philippines. Jose Abad Santos. Yes. Siya yung Chief Justice Ng Pilipinas. during the time Matino. of Manuel Quezon. Yes. And then when Quezon left with the Americans, si MacArthur, sinabi, wag kang mamalit dyan ka muna. Ikaw na lang maging acting president. So parang siya ginawa siyang Yes. alay. Gusto ng Hapon. Hinuli siya na gamitin siya kasi maganda pangalan. Good reputation. Kailangan nila ng magandang pangalan na tao na maging puppet para ma-accept ng mga Pilipino. Napakagaling ito si Jose Abad Santos. Pinili niya patayin siya kaysa naman magpagamit sa Hapon. Yun, inalis natin. Ginawa natin hayop sa 1,000 peso bill. Isa pa, inaral ko bakit siya ganyan kasi mahilig ako sa history. Ang tatay niya, kung di ako nagkakamali, I have to check kasi hindi ko alam ito ang topic natin. Kung di ako nagkakamali, si Jose Abad Santos, yung tatay niya, inapin ng Amerikano o ng Kastila na parang kinalatkan pa. Alam mo yan? Parang may paka-rebellious. Yung kabayo, tapos linagay yung tao sa likod ng kabayo, tapos drag along the streets. Kung di ako nakakamali, namatay yung tatay ni Jose Abad Santos ng ganyan. Kaya yung kuya niya, si Pedro Abad Santos, socialist nationalist. Si Jose Abad Santos may kuya na magaling. May brother-in-law si Jose Abad Santos, alam mo, mayroon siyang ate married to a person na pinatay ng American colonizers. Alam mo pa paano pinatay? Itong, hindi ko alam kung kapitan siya o colonel, 20 plus years old, hero of the anti-colonial war, hinuli ng American soldiers, kinulong, Kapitan Biko pangalan, B-I-K-O, Kapitan Biko. Nakalimutan ang apelido niya. Alam mo, hinuli siya sa kulungan. Tapos araw-araw daw may Amerikanong sundalo pumupunta doon sa kulungan. Pinubugbog daw yung mga Filipino revolutionaries. Sa sobrang galit nitong Kapitan Biko na to, hindi siya kasing tangkat ng Amerikano. Binugbog din niya Amerikano. Pinatay niya. Namatay Amerikano. So, malaking offense yun. So, sabi ng mga American colonizers, bitay ka. So, kung di ako nagkakamali sa San Fernando yata, Pampanga, sa plaza, gumawa ng stage, doon siya hinang. Pero bago siya hinang, itong Kapitan Biko na revolutionary, married to the sister of Jose Abad Santos and Pedro Abad Santos. Ang sabi niya sa Amerikano, musician kasi siya, hobby niya music. Pwede ba yung violin ko na ninakaw ninyo, pwede ba ibalik sa akin ngayong gabi lang? Ayan ang last request ko bago niyo ako bitayin bukas. Magbabayolin lang ako. So binalik sa kanya, sabi sila, ulo to, papatayin na kung so parang violin. So binigay sa kanya, sa kulungan, walang tulog sa buong gabi. Lahat ng mga Filipino prisoners na kasama niya, maraming music request, parang sa bar, parang resto bar, maraming music request. Tapos buong gabi, play siya ng mga Filipino music. Tapos the following day, nung bibitayin na siya in front of many people para pakita sa mga tao, yung mga nag-o-oppose ng American colonial rule, ito mangyayari sa inyo. So bibitayin na siya. On the way to walking to yung ihahang na siya, sabi niya, kukunin lang Amerika. Sabi niya, pwede ba ako mag-play ng one more song?
Sira ulo to, sabi ng Amerika, mamamatay na, gusto ba mag-play ng one more song? Sige na nga, payagan mo na. So nag-play pa siya ng one more Filipino song in front of the audience, of the crowd. Tapos nang natapos na yung inano niya na performance, alam mo, kukunin na ng American soldier yung violin niya. Alam mo ginawa niya? Last act of defiance, winasak niya yung violin doon sa stage mismo. Oo, tapos may sinabi siyang patriotic words, tapos hinang siya. Brother-in-law yan ni Jose Abad Santos, saka ni Pedro Abad Santos. Kaya hindi ako nagtataka na ganyan kalakas ang loob niya, na parang inspired siya by the brother-in-law, by the father who was, ano yan eh. Kaya hindi hopeless ang Pilipinas pagdating sa cultural and sana systemic reform. Marami tayong magagaling na tao. Huwag lang natin kalimutan ng heroism nila, yung totoong moral courage nila. Hindi lahat ng politiko sa Pilipinas walang hiya. Hindi lahat makapalang mukha. Hindi lahat buwaya. May Sir, mga taong ganyan. Last question. Yes. What is the biggest misunderstanding people have about our Philippine history? We always have this parang sanitized version of Philippine history. Ako We don't naniniwala, accept the flaws of our our heroes idols. and our leaders. Marami silang flaws na dapat lesson yan to everyone. Yeah. Tapos may mga tao sa kasaysayan na ang flaws bigger than their merits and accomplishment. Tapos ako din, hindi ako sang-ayon na black and white ang history. Ang tingin natin, ito lahat masama. In fairness, like for example, si Ferdinand Marcos, yung matanda, pag yung mga anti-Marcos, lahat masama siya. Para siyang satanas. Wala na siyang ginawang tama. Kahit na marami siyang controversy, corruption, whatever, marami din siyang ginawang matino na kailangan objectively, pero marami siyang kapalpakan na hindi pwede totally erase din. Alam mo, I'll tell you about history na bakit sinasabi nila wala tayong sense of history. Kausap ko yun one of the trustee of the Bantayog ng mga bayani. Alam mo, sa Quezon City, there's a place called Bantayog ng mga bayani to remember all the victims of martial law. Walang nahihilig daw to support them. Wala silang support, walang interest about their memorial. Yun. Okay, sir. Last question. If you were to summarize the story of Philippine power in one insight or lesson, what would it be? Again, lesson in Philippine history or politics? Philippine history. Especially lesson, about the rivalries, power struggles. I would like to summarize history of Philippine politics and Philippine... We have many bright, talented, but selfish politicians. Many of the most brilliant politicians in Asia are our leaders, pero hindi sila totoong nationalistic. They are more concerned, not all many of them are more concerned with self-interest, ego, and family, clan interest rather than the national interest. That's why very sad and tragic. Many of the elites of the Philippines, sila ang nagbe-betray ng revolution. Panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, panahon ng Hapon. They sell the country to other interests. Up to now, we have many people who are colonial-minded pa rin, na hindi mawala-wala yung colonial mentality. Wala talagang dapat pro-Philippines. Bakit parati pag pinag-uusapan foreign country, kailangan pro-Japan, pro-US, pro-China, wala ba totoong pro-Philippines? Totoong pro-Philippines na hindi, yun ang nakakalungkot. We have many of the best countries in Asia, ang mga elites nila, sila ang modernizing elite. Sila ang nag-push ng social, economic, and political, technological progress of all countries. Pero ang elite natin, kasi you cannot expect naman the massa to lead. Kasi ang elite talaga ang nagpa-magic sa politika, sa batas. Ang elite natin, ang tinatawag na power elite o political elite, many of them are selfish.
Hindi sila bobo. So the Selfish. rivalry, The rivalry is are signs of their selfishness. or the rivalry is rooted In selfishness, in oo, self-interest. instead of National. ideas Yes. or ideology. Yes. No, okay lang naman Tama. mag-rivalry tayo. Okay no? ka mag-rivalry. Democrat versus Yes. Republican, Si Lee Kuan Yew. communist versus Oh, Democrats. Yes, left and right. Si Lee Kuan Yew, alam mo ito. Si Lee Kuan Yew, grabe din ang rivalry nila. Nung nag-umpisa sila ng anti-colonial, anti-British struggle, kasama niya mga komunista, mga kaliwa, na napakagaling. Mas magaling sa kanya, mas matapang sa kanya, mas self-sacrificing sa kanya. Natakot siya. Galing nito mga kalaban niya. Hindi, kakampi niya. So kakampi niya yan, di ba? Nung nanalo siya, pinagkukulong niya. Kinulong niya for decades. Talaga may rivalry. Pero si Lee Kuan Yew and even kalaban niya, number one utak nila, priority nila, national interest. Hindi personal na yumaman, hindi ang kanila ang payamanin. Ang importante, yumaman ng masa, gumanda ang pangalan ng bansa. Yun ang nawawala. Yun ang wala pa sa mga leader natin. Yun ang nakakalungkot. We have very good leaders. The earliest graduates sa Harvard, sa Yale, sa Stanford, puro Pilipino eh. Talaga may pinag-aralan, di naman bobo, mataas ang IQ. Pero wala talaga kung ginagamit sa pangsarili, ginagamit sa parinangkan, nag-aaway sila dahil sa yaman, poder, pangalan. Kawawa ang taong bayan, kawawa ang masa, kawawa ang future generation ng Pilipinas. I-export na lang sa ibang bansa, doon na lang maghanap ng kinabukasan. Yan ang malungkot. Yeah. Yan ang lesson of Philippine history that I see. So talagang dito mo masasabi that the rivalry of in the Philippine politics and even in the business, Yes. on even institutions, diba, Yes. may rivalry talaga anywhere. Walang masama sa rivalry, pero sana rivalry rooted in sino ang mas maganda ang vision for the country. Correct. Sino ang mas may programa to change this country. Talagang hindi personal ha. Correct. Kahit na hindi kayo maman, ito, sabi ko sa JB, hindi ko makalimutan. Sabi ni Mr. John Go Kongwei Jr. sa akin, isa sa mga leader na hinahangaan niya sa buong mundo aside from si Lee Kuan Yew ng Singapore, Chiang Ching-kuo ng Taiwan. Si Chiang Ching-kuo ng Republic of China, Taiwan noon, ano siya, diktador. Anak siya ng diktador din siya. Walang democracy doon panahon niya. Dictator yan ha. Pero nung namatay siya, nung nakasakit siya at namatay siya, kawawa yun, byuda. Walang pensyon. Kulang ng pera. Kailangan, hindi nangunakot. Hindi lang sa hindi nangunakot, hindi niya inasikaso ang yaman ng pamilya. Hindi niya iniisip na pag namatay siya, kawawa yung byuda niya. Alam mo ginawa? Nag-fundraising pa mga kaibigan to sustain the widow. Talaga, si South Korea dictator, Park Chung-hee. Si Park Chung-hee, diktador yan. Talagang ibang klaseng diktador yan. Pag nag-riot ang mga labor union estudyante, talagang iron fist talaga, may dugo sa kalsada. Pero nung pinatay siya ng assassination, hindi siya nagpayaman. Panahon ni Park Chung-hee, yumaman ng buong South Korea. Siya personally, hindi siya nagpayaman. Kailan tayo magkakaroon ng leader sa Pilipinas na magaling, mautak, masipag, pero hindi magpapayaman sa sariling angkan? Sana may ganyan. Sana nga. Ano to, sir? Ito. May kukwento ko sa'yo. Ito, ang tawag dito sa Pilipinas, ma-chang. Tawag din sa ibang lugar, ma-chang. In Mandarin, ang tawag chongzi. Ito, parang paella. Yeah. Paella siya, pero malakit rice ang ginamit dito. Wrapped in bamboo or lotus leaves. Ano to, kinakain nito the whole year round. Pero every June, iba-ibang araw sa June, this year, June 19. Ano ang relationship dito sa ano? Sa anti-corruption and politika. Itong pagkain na to, na gawa sa Kamuning Bakery Cafe ng mga Filipino cooks na magaling. Yeah. Lumabas ito sa National Geographic and Netflix dahil sa mga Filipino cooks natin dyan sa Kamuning Bakery. Itong matsang na to, 2,300-year-old story. Kasi 2,300 years ago, may isang incorruptible statesman, government official, na sikat sa pagsusulat ng tula. Makata siya. Ang name niya Chu Yuan. Spelling CH. Ang spelling niya is Q-U-Y-U-A-N. Pronunciation
Chu Yuan. Ano siya? Government official siya, pero nangyari yung hari niya nagkaroon ng mga corrupt official sa paligid. Hindi nakikinig sa kanya, nakikinig sa mga corrupt. Alam mo, yung mga corrupt na nagbibigay siguro ng sohol, nakikipag-share ng siguro yung flood control money, maleta, noong panahon 2000. Sa sobrang sama ng loob ni Chu Yuan, idealistic, sa sobrang galit and sama ng loob na yung bansa niya naghihirap pero ang politiko lahat corrupt. Ang ginawa niya, pumunta siya sa ilog, tumalon siya, nagpakamatay. Nag-suicide siya. Chinese to, no? Chinese to, 2,300 years ago. Wow. Namatay siya. Sa Chinese calendar, lunar calendar, namatay siya on the 5th day of the 5th month. Every year, ang nangyayari, ang ginawa ng mga tao, yung masa, mahal siya ng masa. Na incorruptible siya, mahal siya ng masa. So yung mga tao, nagluto ng matchan. Ito, yung may ulam na may pagkain, pinagahagis nila sa ilog para yung mga isda kakainin ito, huwag kainin yung katawan niya. Tapos, ang mga mangingisda, mga fishermen sa area, nakita tumalon si Chu Yuan na mahal ng masa. Ang ginawa, yung mga bangka, naghabol sila. Hinabol nila yung katawan niya para isalba, isave. Namatay siya, hindi nila mahanap. So, every year, on the 5th day of the 5th month of the lunar year, may tinatawag na Dragon Boat Festival. Buong mundo yan, mula Shanghai, So, dyan Singapore, nanggaling Hong yung- Kong, Dragon Boat Festival, hanggang Vancouver, hanggang New York, San Francisco, hanggang Australia, may tinatawag na Dragon Boat Festival. Yung pabilisan ng barko, yun kasi to commemorate this guy. Tapos, ito, kinakain every Dragon Boat Festival. Ito, luto na to, isisteam mo lang ng 20 minutes, kainin mo with ketchup or hot sauce. And remember Chu Yuan, the anti-corruption statesman and classical poet. Thank you, sir. Thank you, thank you. Ang dami ko na naman po June 19 natutunan. this year, ha? Yes, This year June is 19. June 19, 2026. Araw ng matsang. Kaya ang dami namin ginagawang matsang ngayong June. Okay. Ito, kainin mo to for almusal or, hindi, for dinner, lunch, or merienda. Matikman ko nga Yes. mamaya. Sabi ni Erwan Yusap sa video niya, yung YouTube niya, ito daw matsang. Sabi niya, there are thousands daw ng pagkain pwede mo iluto using rice. This is one of the most delicious. Wow.